Umayan daw, Pastor. Oh, Naalay ko ang kanang gamay ng pagkana kay nais ko siya mga kanilutong galinga na kami sa mga Muslim na ano sa Panginoon Isus. Kita, dahil nabasa kag Biblia sa Isaias City 14 na kung tinawag ko ito ng Kristo, ito kung yung Isaiah, nga ba ito? Nga, panulong kong basa sa 15 Pastor o na ako'y mabasahan nga kanang insin nga kinaihan sa usa ka bata dahil pakumpran ko sa New Testament nga ug naay mabasahan nga si Jesus po nga makita ni Jesus ang aming mainhan sa 15 para makuha mo itong buwan ng mga motor o pagmi. aning Isaiah 15 kung paano ipasahod. Tapos, hatagi ko din po sa New Testament nga mo ko din kinaamin so sa dihang kimaihan sa dihang nga tao siya. Ang atong tubag, kini libro ni Propeta Isaiah, napilong siya sa prophetic books. Kung pasabot, ang unod sa iyan, mga sulat, pulos nagatagna, panagda. Kaya ang panagda sa mga propeta, ipasukatan nila sa kanang kahintang o paghitabo nga nagalungkad sa ilang panahon. Apan ang katumanan nagtumbok sa waro. Mao kini kinaiyahan sa prophetic books. Now, ingon na din sa Isaiah 15:15. Tanaw na ito sa Isaiah 15:15. Mantikila o dugos mao iyang pagkantong hangtod sa iyang pagkailalos at sa diskway sa lugar o sa pagpili sa maayo. Na, ipangayo niya katumanan. Na oras sa iyo, ang atong ibasa kanina ang City 14. Wa mo bukutlo ang City 15. Posible ang City 15, lahi ang katumanan. Pero ang City 14, mo may akong bukutlo kanina. Sabantay mo ang ibasa sa City 14. So kung makita ang City 15, wa mo bukutlo kung dili si Jesus ang katumanan ng City 15, dili ko obligado dili pa na may akong bukutlo. Pero City 14, mo may akong bukutlo. Klaro mo ganyan City 14, huwag mo po siya atag ganyan City 15. City 14. Huwag na akong bukutlo, manay klaro na ito ba? Hindi yung huwag mo po, kaya ako na klaro. Nga akong bukutlo ang City 14, dili ang City 15. Ang akong gihuwa, kung dunay mo reklamo sa City 14, nga dili na si Jesus. Ang mula diya kung nakita kapatibog. Pero kuning City 15, muna yung sa Isaiah 38:13, ang pulong sa Ginoo ginagmay din, dinangko dito. O ginagmay dito, ginagmay din. So na libre. So kung City 15, dili na necessary kung katumanan na sa Jesus ba o dili. Kaya dili pa na akong ibuto. Ang City 14 ay akong ibuto. Kung akong doon na kayo ikahakan, 15 katumanan ng City 15. Tugan ko. Pwede na kasama sa? Oh, sige. Alay, parang wala yung microphone sa baba. Sabi na kayo magkaroon. Ganyan ang nabasa ka sa kuwan sa Isaiah 6:14 na ingon, busa ang Ginoo gayon, maoy mohatag kaninyo timaan o kini mao ang usa ka batan-ong dalaga nga manangkon o manganak o usa ka batang lalaki ug nandan siya Emmanuel sa panahon nga maangkon na siya og nila sa maayong dawakan ang iyang pagkaon gatas ug dugos. Ang bata daw muna po ang iyang pagkaon gatas ug dugos. Wala ko ipagtaan sa ganyan yung magaganyan na para sa mga Muslim. Kaya ito kung man din Isaiah, kung ito din yung Isaiah, matuong ni Jesus, kaya matuong ni Jesus. So, ako na ipagita, nahatagyan ko ni mo verse na si Jesus ay ang pagkako sa New Testament ang iyang pagkaon dugos o nagpipilya. Okay. Ato din laro, nag-emphasize ang tagla at tumanan sa City 14. Wala kung matudlo na kining dugos o unsay maoy ipakaon. Kaya naman, common kaya kaniyatos mga Israelita nga ang mga bata, pakat na dugos, ayun na o dugos, o gatas. Bisa sa ato, ang dugos lamig kada ipakaon sa mga bata. Pero dili pa na maoy akong klima, dili pa na maoy akong ipaghimong atam.
kanang gikaon sa bata na libos din. Ako gipanungkatan ni Jesus. Kini si 14 na tag na mahimong sa bata at tawag ni Maria si Jesus na. Oh, tinggal liwat na magkakando. Kaya mo ipakita kana pang dugos. Sakto ba? Oh, okay ba? Oh, ngano ba ayaw na makadugos sa So, bata. at least na nakadungog ng mga tao ng uso ko yung subat. Oh. Pwede umaga ng mga na Sige, sige. gusto. Ganina, nag-iwan si pastor na usama. Ang Kristiyano, hindi ito ang Kristiyano, kung dili ka mo simbali sa Lalo, Jesus. si Jesus, dili mo sambal si Jesus. Karon, ang pagkain ako, kung sa minimum sa Kristiyano, o as kinsa imo na mga ikaw ang Kristiyano. Ang unang kaulugan sa Kristiyano, ato lang tinambalo na, nituko o nikilang ni Jesus na Diyos. Muna yung Kristiyano. Muna, mutanap at kinsa ito na nasa buhat kung si 26 sa Antioquia. Karang Antioquia, karon taon na Syria na nasud. Muna diha man ang travel buksan diha ang pagsugod, pagpakailap sa Christianity. Gikan sa Jerusalem, mikailap sa Antioch, karang Antioch, nasod na ang karong gitawag o Syria. Diha ang karaan mga Katoliko. Ang gitawag o mga Syrian Catholic. Nagkatong mga Katoliko sa Iraq, gitawag po sa Chaldean Catholic. Mga Kristiyano po sa Chaldean ang tawag na Katolik. So, muna yung tumubag, kinsa man, mas Antioquia, nato video na. Na kinsa ng Kristiyanos, kawatandikan sa Christ, ang Kristiyanos, the one who believes in Christ, His divinity and humanity. Muna yung Kristiyano. So, katong dili Kristiyano, dito kato sila obligar sa mga panalig, ito may iso ng Muslim, huwag mas lang ito ang Kristo na Diyos. Awit ko respect nila, ilan. Dili sila ko sila kusog niya, ilan man. Ang ato din yung kakis ko nga, buat ko sa kung sa simbahan, may na kung di maabot sa mga Kristiyano. Di na magpupos, kung kinsa yung dilig mo dawat. Ako lang ang ako mahayagta. Malay ko na to, huwag na mag-akusap sa inibali kung pinsan-pinsan dilig. Ako naglapit ta, walay kong tanan, ako tipagod. Kunya, katinawa, dawat hindi, okay na din ako. Umuwi ka ta ako ang tanan. So ako na i-clarify, salamat kayo, brad, salamat kayo. Ako i-clarify, katong Isaiah sa 14, Emmanuel mo to, ingatan. Kunya, akong basahon ang katumanan niya sa San Mateo 1 versikulo 25 para sa mga Katoliko, ha? Niya din sa 1 versikulo matulta. Atras sa 23. O kining tanan kay matuma ang ingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babae ulay magdos kung anak ko kalaki nganlan siya Emmanuel. Nga sa ato pa ang Dios anina uban kalaki. Kining bataa ang bata kinahanglan ni Jose o Jesus. Entonces, kaning Emmanuel di ay takda ni Isaiah 14, sumara ni San Mateo, mao di ay si Jesus. So para ang Katoliko, kanang Emmanuel ang takda sa Isaiah, mao na si Jesus. Kinsa ang Emmanuel ang Dios na nakasama. Napunta na no open sa pamigsuong mga dili Katoliko, sa pamigsuong mga Muslim, ako sayo ko na itahog sila ng kita Isaiah. So kung sa katumanan, sa Bagong Testamento, kung hindi na daw ito, hindi ko na sa pagso. Kaya ang kahit kung sa pagkikilan ito, as long as ikato bilhin, na doon na tayo kahinaway. Catholic point of view, kung sa Catholic point of view, kita yung timbang-timbang, importante, objectively, mabukas punto, na kinigod at kamaturan, o na kahit has-has na mata, kung asa ka nakita magasuhan. Ya, no open. Hindi man ka mamukos, wak ka manawa, wak ka maglagi. Ginoon, malipay ka, nagunay mo kapit. Ako tuloy palaya na sunod yung programa. Akin, salamat kayo.